What's up mga kapwa ko Bicolanong Uragon? Sa hapon na nga pala to, itong aking vlog ay nandito po ako sa may Centennial. Pumunta po ako rito, kami ng asawa ko kasi gawang ano kami ay mangungutang. Nandun po sa loob ang asawa ko para po kami ay mangutang. Ito po ang place nila. Maganda po. Ayan, malawak. May mga bukid-bukid. Ayan, nakikita nyo. Tapos, ayan po. Wag nyo po palang kakalimutan muna mga kapatid, mga kapwa ko Bicolanong Uragon na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog, at ang aking Facebook page na Ricky Uragon din po mga kapatid. Same lang po ang aking Facebook page at ang aking YouTube channel. Sa gusto nga po palang magpamassage dyan mga kapatid, avail na po kayo ng aking services sa massage. Text lang po kayo or PM lang po kayo. Ilalagay ko po sa taas ang aking cellphone number mga kapatid. Along in Metro Manila or in Cavite, dahil na taga Cavite po ako, pwede po kayo mag-avail ng aking services sa massage mga kapatid. Kung gusto nyo pong magpa-service sa massage, kung gusto nyo pong ma-relax ang inyong mga katawan mga kapatid. 2,000 years later. So ito ngayon guys, tapos na kami mangutang ng pera. Ayan yung mangungutang. Pauwi na kami. Katatapos lang namin, katatapos niya lang mangutang. Katatapos niya lang pala mag-loan. Utang pa more. Paano masabi? Kaya yan. Sa gilid. Pauwi na kami. Pasakay na kami ng sasakyan papunta doon sa Binakayan. Magayon na ng camera ka eh. So ito guys, naglalakad na kami pauwi sa bahay. At nagmamadali na kasi parang uulan ng panahon. Ayan, ang dilim-dilim ng kalangitan mga kapatid. Kaya ayan, nandito na kami sa Binakayan. Galing kami ng Centennial, ngayon nandito na kami sa Binakayan. Ayun nga, para umuwi na mga kapatid. Yan. Kapatid, mamaya naman dudutungan ko ang aking vlog sa hapon na to kasi napapagod na ako.